So, ang ginawa natin is itong buong dining nook niya. So, ang ginawa natin, itong buong dining... So, itong... So, Hi, this is Elle and welcome to another makeover. Ang makeover natin today is this 40 square meter condo unit. Pag turnover nitong unit na to, ready to move in na siya, as in may closet na, maganda na, maayos na talaga. Pero syempre si owner, gusto pa niya i-personalize, gusto niyang dagdagan ng mga maraming bagay. And ang special request niya is maraming storage. Nag-aayos na lang kami today pero i-share natin lahat ng happening sa inyo. Pero bago yan, please do subscribe to my channel for more home makeovers, design tips, design advice, and you may also follow me on Instagram. Tara, mag-makeover na tayo. So, ito na siya. Ito na yung last nating visit bago tayo mag-final installation. Dito, storage din. So, parang continuous lang ito na buo, diba? Yeah. Ito ba dito dito? Actually, nung first ocular dito, nung nakita ko yung space, tapos nung nagsasabi siya kung ano yung gusto niya, parang alam ko na kung paano natin lalagyan ng storage. So, nag-sketch ako. Sobrang rough na sketch lang siya talaga. So, naglagay tayo ng storage dun sa buong likod ng living room. Tapos, yung mga bench niya sa dining room, storage din siya. So, itutour ko kayo later dun sa finish na look natin. Magkakabit tayo ngayon dito sa kitchen nung rod niya. Para magamit tong space dito, meron tayo dito dalawang shelf. Ay, but that medyo mas... Yan. Ayan na, ang dami pang gagawin. Siyempre, magde-decorate pa tayo, magpa-final. Kakabit sila ng TV. Hello! Hello! Tapos magkakabit tayo ng ilaw dito. So, hopefully, in about 3 hours, nakita na natin yung shoot na to. Dahil, mamay, shoot na natin yung reveal. I-wallpaper natin to, itong mga gitna ng panel dito. So, yan yung design natin. Ang cute to, medyo nare-relate siya dito sa divider natin. Pina-finalize namin kung saan lang kami magkakat. Ito ang ganyan. Ayun na siya. So, ito pang sa baba. And then, okay na tayo. Yung look and vibe na gusto ni owner is very, modern chic. Kung tatawagin ko siya, para siyang ganun. Very fresh lang. Gusto niya lahat light, malinis, maaliwalas, and originally nga, ang gusto niya is yung accent color, medyo blush, ganyan. So parang syempre, na-happy ako dahil blush. Pero, nagbago ng isip niya, parang gusto naman niya nasa bluish, ganyan, and sobrang ganda rin na naging blue yung accent natin dito. Binary na lang natin sila together, so, ayan o, cute o, meron kang blush, tapos may blue. Maglalagay tayo ng mirror sa tapat ng dining area niya para mag-reflect tayo ng light. Tapos, dito naman sa setup natin, yung mga frames sa ibabaw nitong accent chair natin. So, ito lahat yung mga throw pillow natin. And, figure out lang natin alin yung para dito sa dining, dun sa living, at saka sa bedroom. Finally, tapos na tayo dito sa makeover natin. Sobra akong natutuwa sa kanya. Ang ganda ng mga colors na pinili natin. Ang dami nating mga shapes and mga texture. Makikita niyo yan lahat ngayon. Kaya ito, itutour ko na kayo. So, pagpasok ng main door dito sa left, ang nakalagay dito is yung electrical panel niya. So, nilagyan lang natin ito ng frame. Ang nilagay natin is yung parang command hook para hindi tayo magdi-drill dyan. Kasi syempre, electrical area yan. Pero at least natatakpan siya. Tapos madali siyang tanggalin pagka kailangan gamitin yung panel. So dito naman sa left is yung kitchen. Sobrang fresh nitong kitchen niya. Before, itong cabinet niya is light wood siya. Pero gusto talaga ni client na gawing white. Yun yung theme niya. Gusto niya ma-fresh lang, white lang. So, ginawa nating white lahat ng cabinet niya. Tapos, before yung counter niya dito is parang yung granite na mas brown, ganyan. So, syempre, pinalitan din natin ng fresh na white and nag-request siya ng subway tile para malinis. So, yan yung nilagay natin dyan.
Tapos dito, blank space to. Originally ata for washing machine to, pero hindi naman niya need. So mas need daw niya yung oven. So nag-ala tayo dito ng space for oven. Siya nabibili sa future, pero sukat na yan dun sa gusto niyang oven. Tapos ginaya lang natin yung look dito sa side na to para match sila. Then, itong closet na to, parang ito yung utility niya. Lalagyan niya ng cleaning supplies, ganyan. Pati dito, ganun din. And dito naman sa wall na to, kasi syempre narrow na tong space, dito tayo pwede maglagay ng cabinet, pero alangan naman sayangin natin yung space. Kaya naglagay tayo dito ng mga shelf na to. Di ba na-imagine nyo kapag meron siya ng mga bottle niya, mga spices or something, na mga cute, tas may mga label. Talagang ako na yung nag-design para sa kanya. Pero na-imagine ko, sobrang magiging cute niya. Tapos, dito naman sa dining nook, gusto niya mag-accent color and yung request niya is parang medyo powder blue, ganyan. So, ang ginawa natin is itong buong dining nook niya, ginawa natin yung color na powder blue, the rest kasi white. Parang nagkaroon siya ng separate space nang hindi naman talaga siya separate. Nook nga lang yung feel niya, sobrang yung cute. Even yung door, pinaint natin siya ng same color ng wall para sobrang linis lang tignan nitong corner na to. Isa sa mga storage na provide natin sa kanya is itong bench dito sa dining nook niya. So, itong buong ilalim na to, ayan, storage yan lahat, pati dito. Tapos, ito rin. Well, lahat yan. Alam niyo na yung point. Tapos, dito naman sa wall natin sa likod, naglagay tayo dito ng mirror. Diba, swerte daw maglagay ng mirror sa harap ng dining area dahil dumodoble ang blessings. Itong dining table naman natin is custom piece to and pinili talaga natin is round table. Para mas madali kang umikot dito sa bench, tsaka nakadagdag siya ng softness sa space. And ang pinili nating finish sa kanya is very light wood lang. And yung mga chair natin is a ghost chair kasi parang hindi na siya nakadagdag ng visual clutter dito sa space. Parang may chair ka dyan, pero nandyan lang siya, ganon. Malinis lang siya tignan lahat. Itong ilaw natin, naglagay tayo dito ng parang round lang na simple na parang minimalist lang na light fixture para talagang ma-define yung separate space nitong dining nook. Tapos, additional storage natin, nagpalagay tayo dito ng ledge dito sa corner dahil sayang yung space, marami rin siyang additional storage dito sa corner na to. Tapos, request niya talaga is maglagay ng divider dito sa space. Mostly, pag maliit yung space, I'd rather na open lang. Pero, naisip ko na maganda rin naman talaga maglagay dito ng divider, hindi lang kailangan na super, like yung talagang nahati yung space. So, ito yung nilagay natin para visually nasi-separate niya yung living and dining, pero open pa rin siya, nakadagdag pa siya ng cute na element, nakadagdag siya ng texture. So, sobrang okay. Thank you, client, sa request mong divider dahil like, I love this element dito sa space natin. Then, dito naman sa living space, so ang request niya is sofa bed. So, ito yung nilagay natin sa kanya. Very simple lang, basic na sofa bed. Kasi, doon na tayo sa ibang elements naglagay ng mga talagang details. So, itong buong wall na to is storage wall yan kasi request niya storage. So, itong mga nasa taas, meron siyang mas easy access, pero meron pa siyang storage dito sa baba na konting move lang nung sofa niya. Dami niya talagang malalagay. Tapos, doon sa cabinet door, ang pinagawa natin, naglagay tayo ng panel, tapos pina-wallpaper natin yung gitna. So, hindi mo na kailangan maglagay ng artwork kasi 'di ba gusto natin ng may easy access lagi dito sa storage dito. Pero, meron pa rin parang art na nagaganap sa likod dahil dun sa wallpaper natin. Dito sa baba, naglagay rin tayo ng rug para pang visually ma-separate tong living area, tsaka nakaka-cozy rin siya. Pero yung rug na pinili natin, yung low pile lang, madaling linisin. Tapos, dito sa harap niya is itong acrylic na parang coffee table. Nesting coffee table siya. Maliit lang siya, so pwede rin siyang side table. Pero ito, perfect nung size niya para dito. So, parang yung ghost chair natin, visually, hindi siya nakakastorbo. So, maluwag pa rin tignan kahit na limited yung space natin. Dito naman sa window wall niya, nung unang beses ko palang makita tong space, parang sabi ko, pangarap ko, gusto ko maglagay ng floor to ceiling na curtain. Kasi ang taas niya talaga. Tas very nakakasosyal kapag ganito yung curtains mo. Parang kang nasa hotel, ganon. Nagbe-blend lang siya sa space, pero nakadagdag siya ng softness, ng texture, talaga ginaganon. Kasi ang soft niya, like, ang ganda lang niya. And naglagay rin tayo nitong light fixture dito na very simple din lang, bagay lang siya dun sa theme natin na white, tas maliwanag, ganyan. So dito naman sa corner, naglagay lang tayo dito ng accent chair for additional seating. Tapos naglagay lang tayo ng konting moment dito ng gallery wall para may nagaganap din dito. Tapos yung eyes mo wala, nado-draw in lang dito sa wall na to. Pero yung color, nice lang, parang very clean looking lang. So kahit na
Parang 3 yung nakalagay dyan, malinis lang siyang tignan. So dito naman sa wall na to, actually, ito lang yung natitirang space for the TV. So sakto lang tong 32-inch TV niya. Then naglagay din tayo ng storage dito sa baba. Syempre, additional storage natin para sulit lahat ng space. Then yung door natin, pati yung main door and tong sa CR tsaka sa room, naglagay lang tayo nitong molding pang dagdag ng detail para meron siyang parang ibang element. Mas maganda lang tignan. So ito na yung pinaka-texture ng door, pero visually, very fresh lang. Parang, di ba, nagbe-blend lang silang lahat. Tapos, dito naman sa bedroom, dito sa wall na to, dahil katabi nga yung closet, sobrang perfect dito yung full-length mirror. So, wala lang, ang ganda dito magbihis. Tapos, nilagay din natin yung ibang element natin na rounded, ganyan, para soft lang yung mirror natin. So, dito naman, nag-request siya ng shelf. So, naglagay lang tayo dito ng parang white, yung manipis lang, pero marami pa rin siyang malalagay dito sa space na to. Dito naman sa kabilang side ng bedroom, so, all white din yung walls dito, maliban dito sa parang accent wall natin. Parang naging inspiration din natin yung powder blue dun sa dining room. Pero ito, darker lang ng slight. Pina-custom natin lahat ng pieces dito dahil storage. And itong bed na to, as in sobrang ang daming storage talaga. So, itong ilalim, ayan, kasya tong luggage dito. Di ba ang laki? Ito rin. So, nagigets nyo na. Ito namang bed niya is a double bed kasi ito yung perfect na size. So, dito sa bed niya, naglagay tayo dito ng lamp, ng floor lamp dito sa tabi. Naglagay rin tayo ng headboard. Tapos, pinantay natin siya dito kasi gusto nga niya ng storage pa. So, storage din tong buo na to hanggang dyan. Then, itong side na to, pwede siyang patungan niya ng gamit, ng books. Marami siyang magagawa dyan. And, syempre, naglagay rin tayo ng blinds dito sa window niya. So, very simple lang ng room pero ang ganda tsaka nakaka-relax talaga magpahinga dito. Yan yung makeover natin today. Sobrang gusto yung mga choices natin dito, yung colors natin. Di ba meron siya mga playful touch, pero at the same time, hindi siya sobrang young, so very sophisticated pa rin siya. Kahit na ang dami natin nilagay ng mga kulay. And even yung mga texture, meron tayo dito, yung wallpaper natin, yung mga texture sa pillow. Ang dami niyang elements, pero ang linis yung tignan. Parang ang presko lang yan pag pumasok ka dito. Ang fresh lang ng feeling mo pag nandito ka. And hindi pa ito nakikita ni client, so sana happy ka rin. And yun, hopefully nagustuhan niyo itong video. If you did, please like this video and do subscribe to my channel for more home makeovers, design tips, design advice, and you may also follow me on Instagram. Until next time, bye!